Hello guys, good evening. This is me again, Jepoy, and welcome to my channel. So for tonight's video guys, since ang dami-dami ko nakikitang nagpa-pop up sa aking YouTube about Suman Moron, Suman, since may ligaw sa kakanino Suman, gagawin natin to. Nung tinignan ko yung mga recipes nila, halos pare-parehas yung ingredients. So gagawin natin to, pero meron pala akong nakitang iba. Pero since mas marami yung pare-parehas, baka yun ang gayahin natin kasi maraming gumagawa. So, gawin natin tong Suman Moron guys. Let's go! So yun guys, kuha tayo ng pan o kaya kawali and then maglagay tayo ng 1 cup ng glutinous rice flour and then 1 cup naman ng rice flour. Guys, hindi pa nakabukas yung natin yung ating kalan. Tapos 1 cup din ng white sugar. Una pa lang gagawin natin is yung white moron muna. Tapos lagyan natin ng konting asin, pinch of salt, pampalaban sa tamis. And then 1.5 cup ng pangalawang pigang gata. Mostly nakikita ko sa YouTube is 1 cup lang ng coco milk and then yun ang ginagamit nila. So ako gagamitin ko yung recipe ng isa pagdating sa gata para naman madami-dami yung gata. Tapos yun guys, haluin na natin and then hanggang sa mawala yung lumps. Pag nawala na yung lumps, saka natin bubuksan yung apoy. Tapos iset natin yung apoy sa medium heat and then simulan na natin siyang haluin. Haluin natin ng haluin guys kasi mabilis siyang mag-solidify. Huwag nating pababayaan na hindi nahalo. Hanggang sa maging ganito na yung niya guys, texture niya. Pag ganito na yung consistency niya na para na siyang dough, saka na natin ilalagay yung 1/2 cup ng unang pigang gata. Tapos halo uli ng halo. And then this time guys, iset na natin yung yung apoy sa low heat na lang. Tapos halo ng halo. Tapos pag nakita nyo guys na nagmamantika na siya, tapos yung texture niya o yung consistency niya ay parang dough na uli. Parang ganyan. Saka nyo na siya ilipat sa sa lalagyan o kaya sa plato. Kahit anong lalagyan meron kayo. And mas maigi guys kung ang gagamitin nyo ay non-sticky pan para hindi kayo mahirapan, hindi kayo maghugas ulit tulad ng ginawa ko. Tapos this time gawin naman natin ay chocolate moron. Ganun uli. 1 cup ng glutinous rice flour, 1 cup ng rice flour, tapos 1 cup ng brown sugar. This time brown sugar naman. And then 1/3 ng cocoa powder o kaya Milo kung wala kayong cocoa powder. And then ganun uli, pinch of salt. And then 1.5 cup ng pangalawang pigang gata. Tapos haluin uli natin siya guys. Hanggang sa mawala yung lumps niya. Yung pala guys, yung cocoa powder, ang 1/3 nun, equivalent nun is 2 sachet ng Milo. Ayun. Tapos pag wala na siyang lump uli, saka natin buksan yung apoy sa medium heat, tulad nung kanina, and then halo uli ng halo. Again guys, wag na wag nyong iiwanan. Dapat continuous lang yung halo kasi mabilis tong tumigas. Tulad niyan. Mas maganda kung non-sticky pan talaga para hindi siya dumikit, hindi siya masunog tulad nung kaninang ginawa ko. Pero hindi naman yung sunog guys, yung ilalim lang. And then pag ganyan na, parang dough na siya, ilagay na natin yung 1/2 cup ng unang pigang gata. And then iset nyo na yung apoy sa pinaka-low heat. And then, ganun ulit. Halo lang na halo. Tapos pag nagmantika-mantika na siya guys, saka na natin ilalagay yung 1/3 na crushed peanut. Maging resourceful na lang kayo guys kung wala kayong tawag dun, blender o kaya yung panduro, anong tawag dun, kalimutan ko, nasa dila ko. Magano na lang kayo, lagay nyo sa plastic yung mani and then durugin nyo ng martilyo. Yan. Tapos haluin nyo ulit. Pag nagmantika na siya guys, tapos nakikita nyo na dough consistency or dough uli na yung
muron, chocolate muron, tanggalin nyo na. And then, magbabalot na tayo ngayon. So, pagbabalot nito guys, kuha kayo ng banana leaf, and then punasan nyo pala. Tapos, iano nyo sa apoy, para hindi siya brittle. And then, ang portioning nito guys, ng white muron, 2 tablespoonful. Tapos, i-flatten nyo siya dun sa, sa banana leaf. Lagyan nyo pala muna ng mantika yung banana leaf. I-grease nyo ng mantika. And then, after nyong mailagay yung white muron, ibabaw nyo na yung, yung 2 tablespoonful din ng chocolate muron. And then, i-roll nyo na. Tapos, lagyan nyo na ng or itali nyo yung magkabilang dulo. Ako, gumamit na lang ako ng plastic straw since meron pa naman ako. Yun ang ginamit ko. Pero kung halimbawa wala kayong plastic straw, anumang panali or string, kung meron kayong sako, pwede na yun. Linisan nyo na lang ng linisan. Usually naman yung suman, yung sako ang ginagamit na panali. Since meron tayong plastic straw, ito na lang gamitin natin. Ayan. Tapos, gupitin nyo na lang yung labis. Ang pangit naman pag halimbawa ganyan, may mga labis, and then ganun din yung magkabilang dulo. Ayan. Tapos maggagawa uli ako ng isa para mas malapit. I mean, mas malinaw. So yan guys, grease nyo ng mantika yung banana leaf. Tapos 2 scoops or 2 tablespoon ng white muron, and then i-flatten nyo. O pwede nyo naman gawin yung nakikita ko sa YouTube na pinapahaba yan, log-like, and then pinapa-twist. Pero ang gusto ko nito kasi is yung yung nasa ilalim yung chocolate talaga. Kasi yan, babaw nyo yung chocolate muron, and then i-roll nyo. Ganyan. And then after nyo ma-roll, balutin nyo na ulit. Tulad nung kanina. Ganyan lang yan guys. Ito yung isa pa sa struggle. Kung mahirap na yung paghahalo, mas mahirap yung nagbabalot guys. Pero mabilis lang naman yun. Kung tsatsagain nyo lang. Kasi ito palang suman muron pala guys. Bisayan delicacy pala to. Na nagsimula sa Samar, tapos pero din sa Leyte, Tacloban, Leyte. Ayan. Lagi kasi nagpa-pop up sa sa Facebook o kaya sa YouTube. So parang nagpaparamdam siya na gawin mo ako. So gagawin natin siya ngayon. So first time ko itong gagawin, itong suman mo ito. Ayan. Tapos ayun guys, babalot ko muna itong lahat. Para naman okay na. Tapos pagkatapos nito i-steam natin siya. Mahilig kasi ako sa kakanin guys. Kaya napusuan ko din na gawin to ngayon para pang content na rin natin. Subukan natin kung maganda or tama ba yung mga recipes na nakikita natin. So yun, naka 15 pieces tayo guys. So ngayon, i-steam na natin siya. Nag-preheat na ako nito kaso pinatay ko lang kasi sayang yung gas. Kaya binuksan ko na lang ulit. Ayun. I-steam natin siya guys for 30 minutes sa low fire. I mean low heat. Pwede din naman. Tapos after 30 minutes, eto na siya. Tadaan! And then ilagay na natin siya sa tray. Palamigin na uli natin siya. Ayan. Bale 15 pieces siya lahat ang nagawa dun sa white muron tsaka chocolate muron na tig 1 cup ng rice flour and then glutinous rice flour 15. Kung tig to 2 scoops ha. Tapos eto, try na natin siya. Mainit pa nga lang.
medyo malagkit siya pag mainit pa. Pero try natin yung lasa. Ayan na siya. Pero kung gusto niyo guys na maging mas darker yung yung pagka chocolate ng niya ilalim, pwede niyo naman dagdagan siguro yung yung 1/3 cup na cocoa powder o kaya Milo. Ginamit ko Milo para masarap. Subukan na natin siya. Ayan. Honest feedback lang dito sa ginawa nating suman moron guys, based dun sa mga recipe na sinunod natin. For honesty lang, natamisan ako. Gusto ko sa mga kakanin matamis talaga, pero masyado ako natamisan dito. Tsaka malagkit siya. Pero gagawin ko dito, subukan ko ulit bukas, siguro dahil mainit pa, kaya masyadong matamis. Pero okay naman yung lasa niya. Okay siya. Hindi lang siya yung usual na natikman kong moron dati. Kasi nakatikim na rin na ng suman moron and masarap talaga. Pati yung texture niya masarap. Ito medyo malagkit. Pero bukas try ko ulit. Good morning guys. Ito na. So ito na. Nilagay ko muna siya sa ref para mas malamig. And then eto, medyo nawala yung niya or nabawas-bawasan yung lagkit niya. Siguro nga dahil mainit yung kagabi kaya ganun. So ito na siya guys, ang suman moron. So try ko na siya. Tsaka trinay ko talaga ng umaga para may kape. Ito na. Verdict time. Guys, natawa ako dyan kasi sabi nung kapatid ko, bakit daw yung suman masarap daw, bakit daw maanghang? Sabi ko, paano magiging maanghang? Tapos bumalik ulit ako kasi umakyat ako, tapos bumalik ulit ako, tapos naalala ko, sabi ko, nga pala, yung nilagay ko palang mani, sugo na pula. yung hot and spicy. Kaya tawag ko. So yun guys. Pero guys, ito sa ginawa ko, nalalagkitan pa rin ako. So siguro gawin ko rice flour na lang tulad nung sa isang nakita ko. Siguro next time gagawin ko purong rice flour o kaya yung giniling na bigas talaga. Instead magagamitan ko ng ready-made flour. So, pero ang sarap niya. Yun guys, thank you so much. Must try.